Hi kitchen friends! Welcome back to Jules Flavor Bliss! And in this episode, we'll be making creamy zucchini and walnut pasta. For sure, marami sa inyo ang magugustuhan ang blend ng zucchini and celery plus the creaminess of cream cheese and with crunch ng walnuts. And for those who are new in this channel, hello there! Welcome! At isa lamang itong creamy zucchini and walnut pasta sa mga varieties ng pasta combinations na i-introduce ko sa inyo. So tayo na! Let's start! So here are the ingredients na kailangan natin. Celery strips, mga 3 stalks ito ng celery. Onion, 1 medium size, chopped. Then we have 3 segments ng garlic, slightly chopped. Then our homemade cream cheese, 200 grams. Ituturo ko rin ito sa mga susunod kong videos kung paano gumawa ng homemade cream cheese. Then walnuts, 50 grams. Then ang ating salt. 1 teaspoon para sa sauce and 1 teaspoon para naman sa ating pasta. At ang ating olive oil, at least 2 tablespoons. And spaghetti, 200 grams. Pagkalagay natin ng olive oil sa pan, isunod na rin natin agad ang garlic. Dahil sa pamamagitan ng ganitong pamamaraan, is maiwasan nating masunog ang garlic. Then, our chopped onion. By the way, ang fire nga pala natin is just slow fire lang. At lagi nating tatandaan na pag tayo nagsosote or nagigisa, laging we start with a slow fire. At pag translucent na ang onion, then i-add na natin ang ating celery strips. Bakit celery strips ang kailangan natin dito? I discover na kapag ganito ang cut ng celery, hindi mo nga mahalata na you are eating celery. Then, i-add na rin natin ang ating zucchini. Cut din ito into strips. A dash of pepper, this is optional. Then we cook until tender. Then i-add na natin ang ating homemade cream cheese.
Remind ko lang na from slow fire kanina, ngayon, gumagamit naman tayo ngayon ng medium fire para sa pagpapalambot natin ng mga vegetables natin. At this point na malambot na ang veggies natin, i-add na natin ang walnut. Siguro napansin nyo na hindi matubig ang ating sauce. Dahil ito sa ayaw nating mawala ang crunchiness ng ating walnuts. Tcharan! Yan ang ating zucchini and walnut sauce. At ngayon naman, let's cook our spaghetti. Sa ating boiling water, nilagyan ko ito ng 1 teaspoon ng salt. And then, our 200 grams ng spaghetti. Lulutuin natin to for about 9 to 10 minutes. As Pinoy, sanay tayong tomato sauce or white sauce sa pasta natin. But here abroad, napakarami ng variation na you'll be surprised na pwede pala pagsama-samahin iyon. Sana abangan nyo dahil yan ang tututukan natin sa mga susunod pa nating episodes. At kung meron kayong mga requested recipes, just comment down below. Pwede na natin ihalo sa ating cooked pasta ang ating sauce. Creamy zucchini and walnut pasta. Actually, you can serve this pasta hot or cold from the fridge. And if you want more recipes of pasta variations, don't forget to subscribe para lagi kang updated ng mga weekly post ko ng mga recipes.